Magandang hapon, kabisyo. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rocky Terra. And welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge Culture. At sa pagkakataong ito, meron na tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang hapon. Hello po, good afternoon po. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Ano na lang po ma'am, near na lang po. Near. Kasi masyado pong mahaba. Apo, near po. Masyadong mahaba para sa pangalan na ano? Ano po ma'am, profession ko po kasi is electrical engineer po ma'am. Wow, may tumawag sa Top Secrets na electrical engineer. Tama po ba? Yes po ma'am, yes po. So, tawagin ka namin sa pangalang Near, tama? Yes po, yes po. Okay, Near, ilang taon ka na? 27 years old po. 27 years old. Sang lupalop ka naman galing? Ilocos Sur po ma'am. Ilocos Sur na imbag, basta? Naimbag na Aldaw ma'am. Aldaw, when manong napintas kan? Napintas ka ma'am is ano po, maganda ka po ma'am pag ganun po yun. Ay, ako lang pala yun. Apo ma'am. Pag lalaki, anong Ilocano nun? Pag lalaki ma'am kasi ang nagwapo parang ganun lang ma'am. Ganun lang din po. Ganun lang. Okay, sige. Di na ako magpapaligoy-ligoy dito. Basta jakmuwatan, madiko mo. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko is ano po, naging fubo ko po yung misis ng kuya ko. Naging fobo mo ang misis ng kuya mo. Tama ba ako ng pagkakarinig? Yes po ma'am. Okay, para sa mga kabisyo natin na hindi alam kung ano ibig sabihin ng FUBU, ito po yung merong nagaganap sa inyo ng isang tao pero for fun lang. So, nagiging body mo siya sa kama, kumbaga. Sige nga, kwentuhan mo naman kami. Near kung bakit, paano nangyari na pati misis o misis ng kuya mo, naging FUBU mo. So ano po yun ma'am, way back po na nung nagre-review pa po ako dito sa Manila po. Kumbaga parang naboboring po ako nun ma'am, tsaka na-stress. Mhm. Mayroon pong pinakilala yung classmate ko sa review center na application po. Kung saan pwede kang makahanap ng, or may mga nanggahanap po na couple lang parang maging ganito nila, ganun ma'am. Mhm. Ano po So, siya, dating app, ganun ba? Hindi siya dating app na matatawag ma'am. Kung Kausap familiar lang? po sila sa, ano bang tawag sa app na to? Sabihin na lang po natin, ano ma'am, red app po siya. Tapos Red app. yes ma'am. Tapos sa yung huling tatlong letra niya po is letter DIT. Ayun na lang po yung babanggitin ko. Okay, sige. Huling letra ay DIP. Bahala na kami mag-research kung ano tong app na ito. Yes po ma'am. Okay, so pina-install sa'yo ng kaibigan mo itong app na ito. Tapos, ano yung ginagawa ng app na iyon para sa'yo? Ano yun ma'am, meron po doon parang community po ma'am na pwede kang mag-join. Tapos may napopost po na, kasi kadalasan po doon ma'am, mga couples po na parang nagpapalitan or naghahanap po sila ng ka-exercise ng kanilang misis. Parang ganun po ma'am. Oh, so parang doon sa app na yun, normal yung ganong klaseng kalakaran. Yes ma'am, normal po siya. Lalo na po kung ano po, lalo na po kung yung may mga listeners po kayo na may app na ganun. Kasi meron po siyang settings na pwedeng tanggalin nyo po sa gilid niya na pwede nyo makita yung mga 18 plus na mga posting ganun po. And we don't want to encourage that, no, sa mga listeners din naman Yes, natin, no, siyempre especially naman. yung mga kids na nanonood, nakikinig sa atin sa pagkakataong ito. So, Near, matanong lang muna kita, no, before tayong mag-dive in dito sa kwento mo. Nung time ba na to na nag-aaral ka, single ka, nagre-review ka? Yes ma'am, single po. Hanggang ngayon naman po ma'am.
Single ka up until now. Okay, sige. Near, so Yes. dinownload mo. Doon sa pag-download mo ng app na yon, anong ginawa sa'yo nito? Anong nakita mo? Anong sinubukan mo doon? Nung una, ma'am, medyo na-curious ako na kinaabahan, ma'am. Mhm. Kasi hindi mo naman po alam kung ano ba itsura ng tao or what. Pero tinuruan po nila ako kasi pwede kayong mag-usap from other platform po para ma-confirm kung legit po ba talaga silang tao, ganun po na, si legit pong couple, ganun po, ma'am. Mhm. Tapos nung pagka-download ko po, pagka-uwi ko, naalala ko po naman pag-ulan pa po nun sa ano, sa may Sampaloc po area. Mhm. Baha-baha pa po nun. Mhm. Tapos pagdating ko po, dinownload ko po siya. And sakto po may nasalihan po akong community and then yung post na po yun is parang minute ago pa lang po siya. Mhm. Tapos ang nakita ko po, couple po sila pero yung lalaki po is nasa ibang bansa po. Parang hinahanapan niya po ng kasamang mag-exercise yung misis po niya. Mhm. Tapos, ayun po, ginawa ko po, pinm ko po siya tapos ang sabi po niya, lipat po kami sa may letter T na app, kulay blue po. Okay. Tapos pagkalipat po namin, ayun po, nag-usap po kami nun. Tapos nagkapalitan po kami. Ano pa lang po yun, ma'am, parang nag-usap po na kinuha pa lang po namin yung loob po namin sa isa't isa yung lalaki. Mhm. Kumbaga, nag-vibe pa po muna kami. Vibe check, Tapos, kumbaga. yes ma'am, yes ma'am. Tapos, legit check na rin, video call. Mhm. Tapos, ano ma'am, ang nakakatawa po doon, ma'am, hindi po ako makapag-video call noon kasi yung phone ko po noon is sira po yung camera niya. As in, sira po talaga. Kumbaga, sinadya ko pong yun po yung gamitin ko sa Manila, ma'am, kasi ayaw ko po sana ng, ayun, may pag-video call sa'yo. Kasi nagpo-focus po talaga ako sa review noon. Mhm. Kumbaga, ayaw ko po muna sana ng distraction. Mhm. Tapos, ayun po, nag-send po siya ng picture, pero ano po, ma'am, nakita ko na po na picture po ng, parang familiar po silang dalawa sa akin. Kasi yung picture po na yun, ma'am, pag nag-send po isa blog, pwede pong naka-timer lang po yun ng 3 seconds or kumari, pag na-view ko, biglang mawawala na po agad, ma'am. Mabilis lang po, ganun. Parang time bomb. Ayun. Kumbaga dapat 3, 2, 1, kita mo na agad. Tapos hindi mo pwedeng Yes, screenshot. bawal po. Hindi po siya pwede, ma'am. Tapos, kung view once lang po yung nilagay ng sender naman, Mhm. ano lang po yun, pag pindot, parang mawawala po agad. Mhm. Eh di, ano po, sabi ko, parang familiar, sabi ko. Pero, hindi ko pa naman po inaano sa utak. Kasi yung kuya ko po na tinutukoy ko po is pinsan ko lang naman po siya. I mean, pinsan ko po siya. Hindi ko po siya kapatid. Kumbaga, pinsan po na magkalayo po kami ng probinsya po noon. Mhm. So sabihin na natin, itong Tapos, pinsan mo ba na to? First cousin mo? Second cousin? first cousin po. First cousin. So, magkapatid yung ano ninyo, yung parents nyo. Opo. Oh, okay. So nakita mo na itong kuya-kuya mo na ito dati sa probinsya. Opo, yes po, ma'am. Kasi ang kwento po niyan, nag-abroad po sila, ma'am. Kumbaga, parang nanirahan po sila sa ibang bansa lang matagal, ma'am. Kaya, hindi ko po siya gaanong nakita na yung itsura niya po nung lumaki na po. Kumbaga, nakikita ko lang po siya sa Facebook story niya lang po, mga ganun po. Okay. So, Near, nung nakita mo yung picture na sinend sa'yo na naka-time bomb, parang pamilyar lang. Hindi ka pa sigurado kung ito ba ay kakilala mong maigi. Tama? Opo, yes po, ma'am. Okay. So, Ginawa ko nga po nun. kailan mo napatunayan, Near, na, ay, kilala ko nga to? At paano yung revelasyon na, ay, kamag-anak pala kita? Paano tumungo sa ganong klaseng eksenahan? Ano na yun, ma'am? Nung una, I mean yung second day na po. Mhm. Free time ko po lang hapon. Parang sabi niya, magkita kayo ng misis ko. Kumbaga, nagkasundukan naman na po, ma'am. Mhm. Tapos, bumiyahe po ako from Sampaloc to Pasay. Sobrang layo. Bumiyahe po ako nun. Tapos, pinuntahan ko po sa condo nila yung babae, ma'am. Mhm. Tapos parang nagkakwentuhan pa naman po kami nung una. Mhm. Tapos doon ko po nalaman na kuya ko po pala is
asawa po niya pala. Kasi may nakita po akong parang wedding picture po nila na nakasabit po doon with the name po. Ba't magkaapelido ba kayo nung lalaki? Opo, magkaapelyido po kami kasi yung father ko po tsaka father po niya is mag-relative din po. Magkapatid yon. Relative lang po yung father ko tsaka father po niya. Father mo, tsaka yung father niya, relative. Akala ko ba magkapatid yung parents nyo? Sino yung magkapatid sa parents nyo? Yung mama po. Mama. So may mga Yes po. kaanak-kaanak kayo na na relative. I mean, parang Opo, nasa isang circle lang kayo ng probinsya, ganon. Opo ma'am, kumbaga ang kwento naman po doon kaya po naging asawa po ni father ko po yung mama ko po is nireto po ng father po ng kuya ko sa kanya. Ganun po yung nangyari. Father ng kuya mo. Opo ma'am. Kumbaga ibang pamilya naman po ma'am. Iba itong tinutukoy mong kuya. Medyo sumakit na yung ulo ko. Nagka-vertigo na yata ako. Near ha? Kasi Ulit hindi ko na... na, ma'am, ulit. Oo. Doon na muna tayo near sa pag-discover mo na etong lalaki or etong asawa ng babaeng pinuntahan mo sa kondo ay kamag-anak mo pala. So nakita mo yung wedding picture nila. Tapos napansin mo dun yung pangalan ng lalaki. Tapos naisip mo, kamag-anak ko pala to. Tama? Yes po ma'am. Tapos sa may mga parang photo album po nila, nakita ko po doon yung ano po, yung mga listahan po ng ninong at ninang, andun po yung name ni mama at papa po. Kaya doon po ako mas lalong nagulat na, relative ko po pala, ganun po. So anong reaction mo nung time na yun? Sinabi mo ba agad dun sa babae na magkamag-anak pala kami ng asawa mo, o umalis ka ba dun o tinuloy mo pa rin? Ano ma'am, ang ginawa ko po, wala na po kasi ano po ma'am pinagpawisan na din po talaga ako ng malamig doon ma'am kasi sabi ko, parang, parang gumanon na po ako tapos nung time na po yun, kinontak ko po yung lalaki ma'am, si kuya ko. Tapos pinaliwanag ko na nakita ko sa ganito ganyan na, kuya magkamag-anak po pala tayo. Kaya po pala marunong ka rin mag-Ilocano kasi ako rin po, Ilocano rin po. Tapos at the same time, magkamag-anak po pala talaga kami na napatunayan, pinakita ko nga rin po sa kanya through video call. Pero ano naman po ma'am, ayaw po sana ako that time pero ang problema po nun kasi ma'am, sabi ni kuya parang may sinabi po siya sa akin na ano ma'am kung pag hindi mo itutuloy parang, alam mo yun ma'am, chismis, parang ganun po. Ano ibig sabihin nun? Ichichismis kayo ng iba sa community? Ganon? I mean ano po ma'am, parang ginawa po niya nun is parang binaliktad niya po ako nun na parang ako po yung naghahanap ng ganun ma'am. So parang ipapakalat niya na ikaw yung naghahanap, nag-i-initiate ng ganong klaseng aksyon dun sa kanila. Tapos parang at some point natakot ka kasi baka kumalat nga yung chismis na ganon sa kamag-anak mo, Yes. tama? Tapos ang rason pa po niya kasi sabi niya, nag-send ako ng picture, nakita mo naman na pala, ba't mo tinuloy? Parang yun po yung naging point po niya na pagsabihan niya po ako lang ganun ma'am. Kahit na nag-explain naman po ako sa kanya nun na ganito ganyan is wala, parang nauna po yung galit niya. Parang ganun po, parang ano na po siya, parang nadismaya na parang ayaw ko na sana ituloy ma'am ganun. So anong tumatakbo sa isip mo nun? Ano ma'am, ang tumatakbo sa isip ko ma'am, baka ano po, baka sabi ko, naku baka tuloyan na ako hindi makapasa ma'am kasi iba na ma'am iba yung feeling ko na yun ma'am Kumbaga baka pag ginawa ko to, naku baka magalit na sa akin sa taas, sabi ko parang ganon. Kasi parang na-feel ko ma'am, mawawala yung mga pangarap ko ma'am, parang ganon ma'am. Yun yung na-feel ko noon. So parang Kasi first time. near yung loob mo nung time na yun hindi pa buo. Apo ma'am, yes po ma'am. Although may experience naman na po sa exercise ma'am, pero iba po kasi yung feeling ma'am nung yung time na andoon po ako sa mismong ayun po. Okay. So natuloy, tama? Yes po, natuloy po.
Okay, wag na nating i-detalye kung ano yung mga ginawa ninyo sa pagkakataong yon. Gusto ko na lang tanungin ngayon kung kumusta yung pakiramdam matapos yung gawin yung bagay na yon? Nung una ma'am, kinakabahan pa talaga ako na talagang parang wala po sa wisyo. Mhm. Pero at the same time, parang sabi ko, andito naman na ako, sige bahala na. Gumanon na lang din po ako ma'am. Mhm. Kumbaga parang pinakita ko na lang din po kay ate na gusto ko, parang ganun ma'am. Mhm. At paano nag Actually, ayaw ko na po sanang maulit-ulit po yun, pero makulit po kasi si kuya ma'am eh, parang ganun po. Kumbaga parang nakita ko po sa kanya, nagkaroon po siya ng addiction sa exercise, ganun ma'am. Mhm. Na ultimo kahit asawa niya is handa niyang iganon, i-share ba. Parang ginawa po niya ano ma'am eh, parang ginawa po niyang nasa ibang bansa yung kultura. Parang liberated ang datingan nung kuya mong Yun ma'am, yun ma'am. pinsan. Yes ma'am. Mm. Tapos ang sinasabi po niya, kaysa naman sa iba, edi doon na lang daw siya sa kakilala niya. Ganun po ma'am. Which is sa sayo. Yes ma'am. Tapos ang gusto pa po nun dati ni kuya kasi hindi po sila makabuo nun ni ate noon ma'am Mm. for how many years na silang kasal. Ang gusto niya parang, ayun nga po ma'am, gawan ko daw ng paraan para pag uwi niya, kunwari, ganun. Tapos pag uwi ng probinsya, may alak na po sila may papakilala. Mhm. Parang ganun po ma'am. Near, tama ba na etong kuya mo na pinsan mo nasa abroad? O kasama nyo nung Opo, time na yan? nasa abroad po. Nasa abroad. Oh. So talagang may nagaganap sa inyo nung asawa niya na naiwan sa Pilipinas? Opo, yes po ma'am. Mm. So kailan natigil? Natigil ba ang ugnayan ninyo o itong gawain na ito? Natigil po siya ma'am nung pumasok po ako sa training center po ma'am. Training center para? Para po para makapasok po ako sa serbisyo. Serbisyo ng pagiging engineer? Hindi po ma'am, pagiging sundalo po. Oh, okay. Pero nakapasa ka sa engineering course mo? Apo, yes po ma'am, sa board exam po. Bale, registered electrical engineer tsaka registered master electrician po. Wow, congratulations. So, naging Thank you po, ma'am. inspirasyon mo ba yung mga naganap sa inyo para makapasa ka? Actually ma'am, parang hindi po kasi nung time na po na yun, lalo po before board exam, may nangyari pa po ma'am. Ano? Kumbaga, sinasabi ko po kay kuya ko na, kuya parang time first mo na kasi malapit yung board exam, parang ganun po. Mhm. Ayun, may nangyari pa rin po. Kumbaga bukas po yung board exam, na yung araw, may nangyari pa rin po ma'am. At kumusta, Tapos, kumusta naman ang, yung babae? Anong reaction niya? Payag lang siya talaga? ano ma'am, Payag lang? G na G siya? Ganon? parang ano ma'am, kung gaano po kaano yung kuya ko ma'am, mas malala po yung babae. Hindi ko na lang po babanggitin kung taga saang part po siya ng Pilipinas. Pero sobrang init pa po sa mas mainit pa po siya sa ma'am, summer ba? Mas mainit pa sa sikat ng araw, ganon. Yes po ma'am. Kumbaga sa summer sa atin, di ba ma'am, parang pumapalo ng 50 degrees Celsius yung init ma'am. 40 lang Siguro sa naman, kaya 40 something. Wala pa 40 yata ba? tayo 50. Baka sa disyerto na siya ng init, no? Pa-disyerto Ano na ma'am, yung... kay ate ma'am, parang pa-negative na po yung sa anyo. Pag negative tayo na degrees Celsius, ibig sabihin malamig. Pero kapag mataas na Celsius, mainit. Yes po. Ano Oh. po ma'am, ano ba? Ano bang pwede ko pa i-share? Okay, so Kasi near, ano po, wait lang. Alam na natin na itong ate o yung asawa ng kuya mo na pinsan mo, mainit talaga. Tapos si kuya naman, G lang siya ng G. Tapos gusto mo mag-time purse pero hindi talaga. Gusto nila may maganap hanggang sa nakapasa ka na. Tapos hanggang sa nag-apply ka for training center, pagiging sundalo. So dun lang natapos ang lahat. Tama? Opo ma'am, yes po.
Okay, dun natapos ang lahat. So, etong na-experience mo na ito, gaano katagal yun? Siguro ma'am, ano po, kasi kakapasok ko lang din po ng 1 year pa lang po sa serbisyo ma'am eh. Mhm. Parang mga 2 taon, ganun sabihin na lang po natin. Okay. Roughly estimated po. 2 taon na may nagaganap sa inyo nung misis ng pinsan mo na kuya mo. Tapos, Opo. 1 taon na wala na kayong contact nitong misis ng kuya mo. Tama ba? May contact po ma'am, pero ako na po mismo yung, ano ma'am, ako na po mismo yung umiiwas. Ikaw na ang umiiwas. So, looking back, Nier, ha? Kumbaga, kung babalikan mo lahat ng mga naganap na yon, palagay mo ba worth it ang lahat? O sabihin na natin na may natutunan ka ba doon? Pwede mo bang ibahagi sa amin yun? Yes ma'am, may natutunan pa akong bagay na ano po, matuto po tayong umiwas at humindi po sa tukso. Kasi at the end of the day, ikaw din lang po sa sarili mo yung parang maapagdikta kung itutuloy mo ba o hindi. Which is aminado naman po ako na hindi ko nagawa noon ma'am. Kasi nga po, sa nangyaring ganun po, lalo pinagbabantaan din po ako noon ng kuya ko. Ayun po ma'am. Sa ngayon ba, Nier, may gusto kang gawin sa buhay mo para maituwid o mas matuto ka pa doon sa nangyari sa iyo? Siguro po ma'am, ano po, para may tuwid, gusto ko po alam mo, parang mag-share lang po ng mga lesson about life po siguro, parang ganun po. Social medias, parang ganun po ma'am. And maraming salamat no sa pagbibigay mo ng mensahe sa mga kabisyos natin out there na baka nandun din sa posisyon na parang malapit na silang matukso at malaking bagay no na nabahagi mo to sa amin. At dito naman sa programa na ito, hindi ka namin talaga huhusgahan kung may mga nagawa kang ganitong bagay kasi nga we listen and we don't judge. Ang kultura na gusto pong ipromote ng programang ito. Nier, meron ka bang gustong bigyan ng mensahe? Kuya mo, sarili mo, hindi ko alam kung sino. Go ahead. Siguro po para na lang po sa lahat, lalo na po yung may addiction sa exercise ma'am, na ano, hanggat maaga pa po sana ano po, iwasan po natin. Kumbaga, kontrolin po natin yung sarili natin kasi kahit naman po sinong magsabi sa inyo na kontrolin mo, kung ikaw mismo sa sarili mo ay hindi mo kayang gawin yung pagko-control, useless lang din po kasi. Kasi hanggang ngayon po ma'am, sa mga may app na ganun, sa makakilala ko ma'am, meron pa rin po talagang ganun po. Meron pa rin po. Lalo may mga GC din po na palitan ng ganito na misis. Ganun po ma'am, marami pa rin po hanggang ngayon. Kumbaga sana, lalo po, HIV and AIDS po, yun, laganap na rin po yun ma'am. Sana maiwasan na lang din po. At saka also, pinakasalan po ninyo yung babae. Hindi po siya para ibuga. Kumbaga dapat minamahal po siya ma'am. Ganun po. Kunwari kung wala na pong spark yung pagmamahalan nyo, siguro isuksok nyo na lang po yung daliri nyo sa 220 volts na outlet para mag-spark po kayo ulit. Nier, very well said. Napakahalagang lesson itong mga naibahagi mo sa kabisyo natin at wala na akong maidadagdag pa doon dahil na-cover mo na ang lahat. Salamat sa tapang na meron ka, no? Salamat sa katapangan na meron ka para ibahagi itong pangyayaring to sa buhay mo. And we wish you all the best, Engineer. Yes ma'am, thank you po. Metro's #1 Love Radio Basic